Halo mga kapatid, magandang araw mga kapatid. Try natin na manood ng sine. Ito yung papanoorin ko. Itong movie na to. Asan ba yan? Yung The Hunt ito. The Hunt. Tinanong ko na yung magkano yung ticket. 55 na yung ticket. So yung palabas niya is 25 minutes lang. So mag-start siya ng 8:50 ng gabi. So wala pa. So babalikan natin mamaya. So maganda yata to, ito The Hunt to. Yan, balik lang ako mamaya. Dito pala ako sa yung sa Vox Cinema. Yan yung Vox Cinema oh. Dito sa Riyadh Park. So try natin manood ng sine kung kasi sabi kasi nila marami daw cut kaya medyo bumaba yung niya, yung oras ng movie. I-check lang natin kung marami bang mga cut. Pero yun yung sabi nila na maraming cut daw. So kita lang tayo ulit mga kapatid. Ano pala mga kapatid, nakausap ko yung kabayan dito sa in charge dito sa ticket. Ano pala na once na mag-start yung pelikula is bawal ka na umulit. So sabay-sabay din pumasok, hindi ka pwede pumasok pag maaga, dapat sabay-sabay. Na pwede kayong pumasok is mag-start yung movie is 8:50. So mag-start lang mo papasok is mga 8:40. So yung sistema daw ng upuan sa loob is alternate siya, dalawang upuan bakante tapos may nakaupo tapos dalawang upuan bakante tapos ganun rin. Ganun sabi ni kabayan. Kaya i-check natin mamaya. Mga kapatid, dito pala si kabayan dito sa in-charge dito sa Vox Cinema. Mayroon pala siyang sariling vlog rin, Iris Legaspi. Ilalagay ko din sa baba. Subscribe niyo sa kanya. Puro mga kalokohan yung video doon. Ito pala si Iris Legaspi. Sige. This is my seat number? Yeah. Okay. Oo. Ito pala yung seating arrangement ng Vox Cinema mga kapatid. Yan yun. Yung green. This is mine, no? Green is my seat. Okay. Green, okay. So, yan. 55 siya. 55 reals yung charge. So, bayad na tayo. Wi-Fi. Okay. Yun na. So ito na yung ticket natin mga kapatid. Yan o. So 797. Tapos seat numbers F5. Yan yun. This exercise is dogfighting. 2 versus 1? He's gotta be kidding. What the hell? Tapos na tayo nanood ng sine mga kapatid. Ano lang pala, umabot pala ng 1 oras din yung palabas. Hanggang sa susunod mga kapatid. Bye!